Guys, wait lang. Busy si Ate Ina. Rocky Kusin, harang tamsak Ate Emma. Salamat, Rocky Kusin. Leticia Garcia, official, hi. Tititi, Daichipit. Ara, Anilos Vlog. Mega love shout out, man. Kuya mega love shout out. Wait lang, ano, guys. Dikit tayo sa nakapin. Niyo mismo. Patusok ang upcoming. Okay, okay. Kauupan ko lang. Kauupan ko lang ngayon ng ano. Nag-live ako. Wala pa sila eh. Mag-ayuda ako sa nakapin muna. Guys, wait lang. Mag-ayudahan ko. Dadalawa lang yun na. Ibigay ko sa ano. Naririnig ba nila? Naririnig nyo ba ako? Mamaya is. Hindi kasi malayo ako. Guys, wait ah. Sa nakapin muna. Ayudahan ko muna yung nakapin. Kanino? Maski na ano na dyan. Wala pa sila, Lord. Doctor Dentistry, you need more banana? Ano, kulang na naman? Baka nandoon pa sa kabila, baka nandoon pa.
Bibo Vlog, +1. Dentistry, +1 again. Hano Dan, +1 again. Doctor Pititi, +1 again. 1 by 1. Asan na ako? Rookie Cuisine, +1 din. Eileen in South America, migalab shout out. Ano, ate Emma, migalab shout out po ang Butangera. Ano ngayon gawag natin? Ay, palaman mo. Kakain na tayo. Migalab shout out ang Butangera. Masira ito. Matagal nga lang mag-ayuda. Matagal mag-ayuda. Oo, sarap din nga yun eh. Ay, oo. Oo nga eh. Saan ba sila ina? Views lang ate, sapat na. Oo, importante ang views kisa ano. Views at saka dollar. Future. Maunahin muna yung ano. Future X. Unahin ang views o ano kasi doon nagkakaroon ng revenue. O what's the nakakatulong yun. Kisa yung sub, ano, madaling ano yan, haligilapin. Future X, ano lang, mababa lang yung ano mo. 15 seconds lang. +1 ako sa'yo. Nag-update lang para ano. Dentistry.
Leo mismo, nagdikit na ako sa'yo. Saglit lang. Tinapay. Ayoko ni ano. Kain tayo. May nandiyan na yung mga ano. Doon sana sa kwarto ko eh. Doon sana ako ano, mamaya nandito na naman ako. Mamaya nandun. Dito na kasi mag-aantay sa kanila. May magkakaroon na siya. Ha? Sino? Si Ama? Maski lang. Magtatawag sila ngayon. Buti na lang nila ng bisita. Pahinga din, oy. Ano ba yan? Gusto ko pa gusto. Yun na, mag-slice ka. Ano na, konti lang kinain ko dun. Ang ano kasi ng ano. Wala ko naman, hindi. Ay, ano na ka, doble na siya. Thumbs up sa upcoming. Thumbs up me, Bibo Vlog, at saka, ano, o, diba? Ayun. Ano sa akin doon siya. Pinagtatawanan ako. Wala kang pakialam kung magtawanan nila ako. Sino magtatawa? Si Diane at saka, I don't care. Tumawa sila ngayon. Ako tatawa sa kanila sa huli. Rocky Cuisine. Rocky Cuisine, ano, nasa bahay mo ako. Ay, bagong dikit. Ay, naku, mas importante ang views o kay dalan. Kasi, yung sub, madali lang hanapin. Sarap nga yan. Ang sarap oh, maampalaya. Anong luto yan, Rocky Cuisine? Maampalaya si Babaw. Ang gusto kong ibigay sa inyo, pera. Dollar. Dollar sa ano, views, play. Play, para magkaroon kayo ng mas. Yun ang ginagawa ko. Yung mga iba gusto nila sub. Madali lang yung subscribe. Para sa monetize pala yung mga monetize. Kain tayo. Mr. Cupido, Kabsat. Lia, sis Lia Mix. Mega love shout out. Salamat sa patamsak mo dyan. PTT, Future X nyo. PTT, maya kita, bigyan ng subscribe. Views muna tayo. Bigyan kita ng
Hindi kita bakit bigyan kita ng 10 mamaya, Pititi. Pititi lalabs. Mamaya, Future Eats. Yung mga ano, yung mga maliliit na bahay, bigyan ko mamaya. Mamaya na lang ha. Ang kumakain na. Lantakin na ang bangus with ampalaya. Sino magsabing pagtatangan ka? Si Dulce. Ano kanina? Ha? Di ba narinig? Ano ka? Nanonood na ako ng ano. Ba't narinig? Hindi mo lang pangit. Pinagtatawanan ka kasi nga, di ba? Kasi hindi ka maano ka turton. Ang narinig ko lang yung ano. Sabi ko sa kanya, wala pa kang doon. Pagtawanan nila. Pagtawanan nila ako. I don't care. Sa kanila ngayon. Tahimik lang ako. Makikiramdam. Agkala maingal. Kabsat, agkala maingal. Yun na. Tamara man tungapuran dyan si ka. Kinatan kasi Sabado, day off ng mga ano ngayon. Linggo? Ay linggo. Kung iniisot ang mundo, okay. Oo, ito naman, umiikot ang gulong. Umiikot ang gulong. Kumbaga, nasa ibabaw sila ngayon. Nasa ilalim ka, kumbaga. Mamaya ikaw rin ang nasa ibabaw. Ganun yun. Magkalma-kalma ka lang. Mas doble yung dadanasan nila. Kasi yung nangyari sa'yo, yung ginawa nila. Tandaan niya yung galit ko. Rocky Kusin, harang. Tandaan niya na. Panulo ko niya sa akin. Salamat. Talura kami at singa. On Basta wag tang kalabatla. Masaya kla. Ading kabsat. Importante ano ngayon. Kasi mahirap na ang panin ng watch. Importante ang play. Alam ko si ano Watch nagpadala nito. Ano yun? Mahuli-huli na lang muna yung ano. Sabi. Kung hindi si Madam Nora, Eve Kitchen. Tudok po host. Salamat. Salamat, Kabsat Eve, sa tudok. Sa Dubai ako, Sisi. Ikaw. Rocky Kusin. It's hard. Kumakain ako. Welcome, Kabsat. Ang angang talaga kanina at Emma yung ano. Kaunti lang ano, alam mo yung labi ko. Grabe. Yung gawa ni Leia. Ginano ko pa naman sa kanin, di ba? Kaunti lang kinuha ko ng kanin kay Dulce. Masarap si ano, Lovely. Gusto mo ganyan maanghang, di ba? Tapos, ginanong ko pa Ate Emma, kasi nasa isip ko, alam mo yung ginagawa ko kay Emma na tomato sa pag gumagawa ng ano ng tuna. Ay, sus Mario, si pag ganun ko. Tapos na. Ang anghang.
Wala na ako. Heyo. Heyo. Ano yung sinasabi mo? Mag-ano muna ako, restart. Uncle Sam, patusok tayo sa nakapin. Nag-iwan ng bakas. Para tayo ay babalikan. Mag-restart ako. Tapos, yung Kain kanin na natira nila, yung sa loob, yun ang iginagdag ko dun sa kanin na ano, akala ko wala ang anghang. Ay, hindi pa rin, maanghang pa rin. Hindi ko naubos yung kanin. Bakit Tapos, marami gusto ba? ko pang kumain. Kaunti nga lang yun, ginanon ko nga sa kanin. Tapos, di ba sabaw? Ginanon ko yung sabaw mismo. Nakuha mo yung mahanghang. Ay, sobrang anghang. Oh, hindi ko kaya. Salamat, Rocky Kusin. Dapat tumigil sa mga malalakang tubig para kayo siya makihamdan sa tubig. Ay, sabihin ko na yan. Nag-order na siya. Nag-order sa bukas ng tubig, makakabili ako ng ate, mamaya, pagka nagtanong ko kay Ama, yung muling ano niya, kunin mo yung mga tips doon na. Kunin mo yung mga tips. May tanda ba? Wala pa. Dapat tinok na. Sure. 9:58. Gusto mo na yung pakwan? PTT, Uncle Sam. New. Nag-ano pa yung mobile ko? Ano nangyari na dyan sa mobile mo? Ano ba? Hindi. Nag-ano siya? Ini-start. Ni-restart ko. Bakit? Ilang GB yan? Ano lang ito? Malit lang ito. Ano kumakil na yun? Sinabi mo. Mas mataas ito na. Gusto ko na nga bumili ng ano. Magkano bili mo dyan, Tel? 300. Pang ano lang to. Pang May sale nga sa Sharp. pang calling lang May ito. sale nga sa Sharp DG, 700. Maganda. Pag may 700, maganda yung cellphone mo, eh. Kahit ito 500 na lang. Pero muna ngayon, may telepono na naman. Kuha man ako ng telepono na hulugan. Hindi ako maano sa ano. Para sa anak ko. Kuha ko Hindi rin ako maano sa mga telepono. Ito lang. Sabi ko rin nagpaparinig. Sabi ko, bago mo banihan mo din, ano, iPhone 14 Pro. Sana kung hindi ako makakakuha ng pangarap na lang. Sino? Sabi ko, buti alam.
Bakit? Hindi na makakakuha. Kumuha siya. May ano na kasi siya eh. Binibigyan eh. Diba? Ayaw pa niya lang ako nagbibigay sa kanya. Gusto pala niya siya ang nagbibigay. Ay, di ba? Pabot naman sa akin. Ibs, thank you. Salamat sa pagtusok sa nakapin. Kung ako kaya mo, magpapagawa ako ng garahe dito sa may labas. Ang dalawang sasakyan. Ikaw naman, gastos mo lang sinasabi mo. Oo. Uy, Pititi, may nag-viral na ano mo. May upcoming ka rin pala, oh, Pititi. Hindi sa'yo yun ata. Ay, oo, sa'yo. Pati ako ni Nati Emma, talagang pinapatulog talaga ako. Sino? Ano ng umaga. Kasi nantok ako. Sabi ko, pag naglaba ka ng damit mo, Guys, tapos na kayo sa nakapin. magkuha ka at ng comfort ko doon sa bed eh. Tama lang naman ang bili ko doon sa aso. Hindi nga lang kabanguhan. Tamsakan natin yung si ano, Pititi. Hindi niya pinapatamsakan. Binabulog tayo, mag-order ka patiin. Sana, mag-order sana. Ano yan? Hindi ko nalagyan, Pititi. Guys, ano, sa nakapin, patusok tayo. Pititi, nasa ano ako, nasa upcoming, nagtutusok ako sa'yo.
Pangalawang tusok. Pangatlong tusok, ano, sige, lagyan na rin kita ng +1 ako ulit, sa'yo ulit, ano, pititi. Ha? Eh, mababasag na sa gilid. Sa ano? Wala na yung ano yung gawa. Pang-apat na tusok, pititi, at saka banana. Oh, lagay mo lang. Pititi, wait ka lang ha. Nag-aayuda ako na lang. Nag-aayuda na ako sa'yo at saka nagtatamsak. Pang-limang tusok, pititi. Ay, salamat na busog. Plus banana ulit. Pang ilan na naibigay ko sa'yo? 5 na ang naibigay ko sa'yo, ah. Meron pa dyan sa main channel, eh. Pang-anim na tusok. Guys, patusok. Yung ano, ako lang yung nagtutusok yata, oh. Ako lang yung nagtatamsak. Ako lang yung nandito. Pang-pitong tusok, pititi. Kapsat, mega love shout out. Salamat, Kapsat.
Anong oras? Mamaya? Mamaya 3 AM. 3 AM. 3 AM dito. Sige, pag ano, wala na si ano diyan, no? Wala na diyan si Lalab Island Petite, no? Nak, ano siya, ano bang tawag? Uncle Sam, dito ako sa bahay mo. Din, Tamsak, Uncle Sam Channel. Kabsat, baka naksawan ka, mampainawa ka. Mampainawa ka lang. Uncle Sam, kunti lang naman na minuto yung ano mo. Oh. Pero nag-viral siya. Ay, hindi, 3 months na pala yan. 3 months na. Risa Perwera, hello. Bigger love shout out.
Thumbs up. Hmm. Upcoming din kay ano pala. Eve Kitchen, bagong dikit ako sa'yo. Guys, may pasok na bukas, pahinga na kayo. Ano lang, nag-update lang si Ate Emma. Petit, ano petit? Ano ba yan si ano? Sana yung Eve Kitchen? Superman, hello from Risa Perwera. Jenny Hill, Bantayan, Harang. Salamat sa paharang. Natutulog na. Matulog na kayo. May pasok bukas. Nag-update lang si Ate Ina. Risa Perwera, thank you. Risa Perwera, dollar. Ay, naku. Naantok na rin ako. Maagang matulog ngayon kasi may pasok bukas. Risa Perwera, dollar. Oh, di ba? No skip. Ano dito? Maginaw. Patayin ko yung PC. Grabe harang. Ala, harang na naman. Johnny Hill. Johnny Hill Bantayan, mega love shout out Idol Lopi. Risa Perwera, long time your ano, dollar. Ang laki ng dollar mo. No skip. No skip. Pititi. Superman nyo. Plus 4. Inaydon mo yung ano, yung Superman na, sige, okay lang. Ano yung ninja niya, Pititi, inayudahan mo. Sis Pititi. Ano, ang inayudahan mo yung ano niya, ninja.
sige, okay lang. Kumakanta si Risa Perwera. Oh, ayan, may tatawag na si Amo. Baba. Okay. Yeah. Saglit, ilipat tayo. Lipat tayo. Ay, kinuha mo na yung ano dito, nakahangit. Dito tayo kasi magagawa ko ng ano. Still watching Risa Perwera.
Busog na ako sa ano ah. Na ano ka? Puno na. Lord. Wala pa. Guys, matulog na kayo. Okay lang si Ate Emma. Mamaya mag-in na rin ako. Lang kaunti. Nag-update lang si Ate Emma. Para hindi malagasan. Yun ang gamot. Gamot ng lagas.
Manood tayo ng sayaw. Ugip ka la, kabsat. Ano, man-aalagar kami. Ay, ang tinagaran to. Alagaron ko labat may amo. Unsa na ako laman out. Man kapot akla. Manay-aya maklabat. Manay-aya makni. Nga pinagawaan.